Scenes may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is recommended. Ang programang ito ay naglalabas ng sensitibong eksena at impormasyon, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Wala sa programang may malayang opinyon, ang hataw sa komentaryo. Walang sinisino ang tamaan siguradong malalatayang sa kanyang gulpe de gulat na pagbatikos sa mga tiwali at abusadong nanunungkulang sa pamamahay. Ang mali laging nilalabanan, ang tama itinaglalaban. Darito na si Kajunan Sure sa kanyang programa, Batikos Gulpe de Gulat. Okay. Magandang-magandang hapon po sa inyong lahat, ano. Uh, at kayo po ay nanonood at nakikinig sa programa ng uh, Gulpi Di Gulat. At uh, truth and knowledge, tak, dito po sa Kakampi Online. Uh, at wala ho ay ating uh, katandem, ano, uh, si Kadjun Ansures dahil meron siyang, uh, sabi sa akin, may lakad daw siya. <clears throat> papuntang Cavite, ha? At uh, mahalaga at ang lakad ni Kadjun, ano? So, ngayon, bibigyan ko kayo ng impormasyon na itong uh, TAC Radio, TAC Trust and Knowledge, ito po ay regular program ito sa mainstream media sa DWED 1098 98 kHz sa inyong mga talapitan, ano? Ang time slot ko ngayon, doon, alas 12 hanggang alauna ng hapon. Dati, uh, a year ago, nagbago ako, nagbig big off na, na ako ay magpapahinga na. Araw-araw po yan, from 4 to 5 in the afternoon, no? sa DWAD. Eh, medyo na nagpahinga tayo at nakiusap naman ang uh, pamunuan ng istasyon yung station manager na huwag ko alisin yung programa ko kahit once a week na lang ngayon. Ano? At uh, pinagbigyan natin at kaya tayo ay once a week ngayon alas 12 hanggang alauna po ng hapon. At ang tinatalakay natin doon ng mga issues ay itong issue ng uh, international politics, geoeconomics. <laughs> at yung mahalagang issue dito po sa atin sa Pilipinas. Ano? Hindi ho tayo sanay sa mga batikos, ano? hindi tayo bumagawa na gano'n. Ang sa atin, factual, objective na pagtatalakay no? sa mga issues. No? At wala ho si Kadyo yun, ay tutuloy natin mga kababayan. Ano? Kahapon, nang nanonood ako ako ng telebisyon, doon sa hearing sa Senado diyan sa ating uh, iyong yung uh, pinag-uusapan nila yung ang programang ito ay Okay. Yung uh, budget no. Narinig ko na sinabi nitong uh, si Congressman Raul Manuel na bakit daw mas malaki ang nakalaan na pondo sa infrastruktura kaysa sa pag-aaral ano sa edukasyon no? eh alam niyo yung mga ganong statement pag tiningnan mo ang background ng isang tao kung sa sino nagsasabi eh alam mo na na yan ay alam mo anti progress anti economic development ano yung mga ganyang tao na kikwestiyonin bakit mas maraming mga Project uh, projects na gagawin sa kalsada, sa sa mga mass transport system ano ayan po ay uh, hindi ko sasabihin ayan ay kulang sa kaalaman pero maaring alam din nga ang kahalagahan ng infrastruktura kaya lang kung opposition ka natural ikaw ay mag-oppose no at hahanap ka ngayon ng, ng issues na malapit sa puso ng taong bayan, yung edukasyon. Pero yan lahat yan ay mahalaga. Uh, ang edukasyon, healthcare and education. Clean energy and public transit can reduce greenhouse. So ang sinasabi dito, ang kahalagahan, katulad yan, ano, ano, example na lang ano, kung ikaw ay doon nakatira sa San Jose, Bulacan, pag ikaw ay papasok, kunwari ang office mo na sa Quezon City, siguro maglalaan ka, ha? pinakamahina na ilalaan mo dalawang oras sa biyahe bago ka na makarating sa Quezon City. Kung ikaw naman ay sa Makati, nagtatrabaho, ha? o di kaya sa tagig sa BGC, maglalahan ka siguro na tatlong oras. Papunta pa lang yan. Ah, magigising ka ng maaga. Kahabol ah, ka doon sa mga jeep o sa bus, sasakay ka. At maaring dalawa, tatlong oras bago ka makarating sa iyong kusina. No? Ganon po ang commute. No? Ang standard po sa sa ibang bansa, sa actually ang standard, ng commuter, you should be at your office from your house within 90 minutes. Yun po ang standard. No? Pag sumubra dyan, grabe na yan. No? So, ano kulang? Kulang tayo sa mass transport. Hindi e ko katulad ng ibang bansa na tayo eh, na katulad ng Japan na highly developed ang kanilang mass transport system katulad ng China, highly developed, no. O sa Europe, mga highly developed talaga. Even India, no, mas highly developed, no. Alam mo ang uh, rational kung bakit kailangan ng infrastruktura. Isa na 'yan na 'yung madal, madali ang pagbiyahe ng mga commuters. Ang pangalawa dyan, 'yung dispersion hindi ho lahat ng tao na ay kailangan dito tumira, tumira sa Metro Manila, mga kababayan ko. Ano. Dahil kung maganda ang transportation system, na pasalamat naman tayo na itong pamalahan na ito ngayon is addressing the problems of the transport system natin sa Pilipinas, ay maaring darating ang panahon na makamtan din naman natin, maranasan natin yung mahusay at madali na pagkumbiyot. Ano? Uh, ang isa sa dahilan, alam mo ganito mga kababayan, bakit dumadami squatters dito po sa talakang Manila? Hindi e maubos-ubos ang squatters kahit sa dami ng demolisyon na ginagawa. Bumabalik at bumabalik ang mga squatters. Pag tinignan mo na lang yung uh, floodway, no? Diyan, ang sinasabi ko dito lang sa Pasig, ano, yung floodway na yan. Yung uh, East Bank, malinis na. Naalis na yung mga, nadimulis na yung mga squatters. Pero itong West Bank, punong-puno pa. All the way, doon bandang <clears throat> sa dulo, Pasakop na ata na nga. Uh, hindi ko lang alam kung anong nakakasakop na. Oh. Dali lang oh. ano? Uh, ah. dali lang. <coughs> <Okay>. <coughs> Sa kainta ata yun, ano? Ha? O taytay. Okay. Hanggang doon, puno pa ng squatter, kabilaan. Ah, anong dahilan? Ba na bakit nagkakaroon ng squatter? Ano? Hindi e, mo naman masisisi ang mga tao. Kasi ang mga trabaho, mga factory, mga opsina, nakakonsentrate dito sa Kalakang, Manila. So ang tao naman, Ahanap at ahanap ng paraan para mabuhay ah, na hindi ho ma mawala ang kanilang pinagkakitaan. So ganyan po yan eh. Pero kung maganda ang ating transport system, na kunwari yung mga kakarating sa Bulacan na yan o dyan sa Laguna, kung doon ka nakatira at ang opisina mo ay sa Makati, at kung may magandang train system na sa loob ng wala pang isang oras ay makakarating ka from Laguna to Makati, aba, eh wala akong, ma mawawala ako ang squatter dahil doon na po uh, maninirahan ang marami nating kababayan. Isa mag-squat ka, maaaring may relocation doon, may tatayong mga relocation at yung commute naman ay hindi lumalagpas ng 90 minutes ah, na siyang world standard, mawawala po. Isa po yan sa mga ging dahilan na mawawala ang squatter. So ano ang infrastructure? The importance sa sinasabi ko kanina, yung infrastructure kasi, hindi lang yung doon sa tirahan ng tao. Kundi pati ngayon, yung mga kumpanya na malalaki o mga factory, imbis na magtayo dito sa Metro Manila, doon nila itatayo ngayon sa labas ng Kalakang Manila. Iyon po ang isa sa magiging epekto na katulad po ng nangyayari sa Japan. Yung Japan, highly developed. Karamihan ng kanilang mga kumpanyang malalaki na sa labas po ng Tokyo. Wala ho doon sa Tokyo. Marami niyan sa karating mga mga cities. Pero wala silang problema. Kasi sa isang factory ho, mga kababayan, pag kayo may factory, ang, ha ang hanap ninyo, lalo na kung export, no? kung export ang factory ninyo, ang hanap ninyo na lugar, yung madali ninyong madispatsa, yung natatapos ninyong mga produkto. Madali ninyong madala sa airport o sa seaport, depende sa klase ng inyong commodities na ginagawa. Na katulad po sa Japan, sila po ay export-oriented country, no? ang kanila ekonomiya. Katulad ng China, So sila po nag-invest ng malaki sa infrastruktura. Kaya hindi tama si Raul Manuel na parang nagugulat siya na mas marami malaki ang inilaan na budget ng ating gobyerno o pamahalaan doon sa infrastructure. So yan pong magdadala ng ano eh yung ng nang uh, uh, pag-unlad ng isang bansa uh, yung infrastructure ano ang infrastructure kalsada mga ulay railroads uh, yun po ang example ng infrastructure yung yung mga utilities no yung mga yung mga katulad ng internet no In internet infrastructure sa ngayon ay hindi pa pwede ngayon ang isang bansa na walang internet service dahil sa ngayon ang buhay po ng uh, ng, ng ng ano ay sa ngayon naka no, sa lalay you no know? sa sa internet, ano, ang lahat na yan, ang nagninegosyo, lahat. Ikita naman ninyo kung gaano ka lakas itong uh, uh, negosyo sa internet katulad ng mga Lazada na yan, Shopee, ano. So, tao ngayon, imbis na pumunta sa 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 mga mall uh, para bumili o mag-shopping, karamihan ngayon na uh, yung mahuhusa, hindi na lang bumibili sa internet. Ano? So, yun ay yung mga may nag may mga nagtatanong, may mga nakakausap ako. no so, sabi na, may, na, bakit ba yung kahalaga ng infrastructure? Sabi ko eh, Yung, uh, yung, uh, yung isang uh, tulad yan, ano, hindi mo kayang bumili ng uh, bahay o umupa ng apartment sa Metro Manila no sa loob mismo kunwari no for example lang ang upa dito sa Makati ng isang uh, kwarto o apartment ay eh, 10,000 example lang samantala ko sa Laguna meron kang maupahan doon na kunwari sabi natin sa Kalamba dalawang uh, libo lang, no? 10,000 against 2,000, di doon kayo nakatira. Eh, wala namang problema sa pag-aaral ng mga anak mo dahil eh, doon naman may eskwilahan, ano? Pero ang trabaho mo, nasa Makati ka. Eh, wala kang magagawa dahil matagal ka nang trabaho dyan. Kung ikaw naman ay magkukumyot ng uh, bus malayo, kung ikaw naman nung dadala ng sasakyan, ang laki ng gastos. So, mapipilitan ka ngayon na uupa sa Makati. Pero kung may train system na mas madali na pumunta sa Kalamba na sa loob ng wala pa isang oras ay eh nasa opsina ka sa Makati, hindi eh, uupa ka ngayon doon sa Kalamba ano, ng apartment o ang savings mo, walong libo. Kunwari, example lang yan. E e, mo kunwari, araw-araw sa train kabila na natin, tinestimate, isang daan. Eh may savings ka pa rin dahil kung 5 days a week ka pumapasok, 500 lang yon O dalawang libo sa isang buwan ang iyong kuwan. Ano? Gastos, may savings ka pa rin. Ganun po yan. Uh, at madidevelop ngayon yung mga lugar na yan na hindi tayo magsisiksikan ngayon dito sa Metro Manila. ah uh, ganun po ang... Uh, kahalagahan po ng sinasabing mass transport system infrastructure, uh, yung mga highways, no? lalo na sa probinsya, na yung mga kalsada doon eh, naalala ko ng mga eh, kabataan natin, mula doon sa bayan namin papunta sa syudad, naabot yan mga 160 kilometer siguro, pero sa biyahe lang, abutin ka ng walong oras, anim o walong oras. Ano? isa eh, ngayon eh, dahil maganda ang kalsada, two to three hours na lang. At ganyan din po yung mangyayari dito sa atin kung matutuloy itong plano nila na pagtayo ng uh, train. Uh, o umpisa na kasi yung tutuban to kalamba, no? Na umpisa na yan. Kaya tinigil lang ang biyahe ng commuter dyan ng PNR. So, oobisa na yung pagtatayo dyan ng, uh, ng uh, mabilis na train, ano, mula Kalamba hanggang Tutuban. Eh, yan ay, kung hindi ako nagkakamali, tumatakbo yan ng mga 120 to 160 kilometers per hour, ano. Mas matulan, matulin pa sa kotse. So, yan ay umpisa na. Ang susunod, ang hinihintay nila ngayon, yung magpipinans naman ang magagaling sa sa Kalamba papunta sa Bicol. Yun naman ang iantay nila. No? Na, kasi parang nag-back out yung dating magpipinans yung isang Chinese na, na na, na hindi kumpanya Chinese na bangko ay mukhang umatras dahil mayroon tayong Siguro naisip nila na eh, iba tayo magpipinan sa Pilipinas, eh hindi tayo nagkakaroon ng unawaan dyan sa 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 South China Sea o sa West Philippine Sea na tinatawag natin. No? So maaaring yan ang dahilan kung bakit umatras ang bangko ng naturan sa pagpinansa. No? But anyway, So yun ay alam nyo, ang mangyayari, ang epekto niyan, kung sakali man matuloy, yung pagtayo ng high-speed train system na yan mula Kalamba hanggang sa Bicol, ang laking bagay niyan, ang laking impact niyan sa ekonomi ng Pilipinas at saka of course, to be specific sa ekonomiya ng natura ng mga yung mga probinsya na yan, na uh, Camarines, ano ba ng mga probinsya dyan? Uh, Albay, Sorsogon, yun ang mga Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, yun ang yung kahit na yung mga gumaka na yan, uh, makikinabang din yan. Yung, uh, yung San Pablo, uh, Lucina, makikinabang yan kung mayroong mahusay at mabilis na sistema ng transportasyon. Magbubukas po yan sa development ng lugar na yan. Yan ang ibig sabihin ng, eh alam nyo, ang Pilipinas po, sa katotoo lang mga kababayan, ano, kawawa tayo. Wala tayong maipagmamalaki na transportation system. Ha? Na mass transport system. Ayun. Okay. Hindi mo pwede pa. pagmalaki yung mga tinagawa na ay yung nagawa na ng mga LRT, MRT na yan, ano. Kulang pa yan. Eh, madali, nasisira pa nga yan eh. ah, Yung extension nga yung papunta sa Bacor, hanggang ngayon, di pa tapos. So, yun ay hindi natin magpagmamalaki dahil sa ang totoo mga kababayan, kung sa kung uh, sa China ang kanilang nagawa na rail system umabot na sa mahigit 30,000 kilometers. At yung Japan ganun din, uh, libo-libong kilometro ang kanilang rails. Eh tayo sa Pilipinas, ang active natin na rails is only 100 mga 130 kilometers lang. Ganun lang ho. Ah. Uh, So anong ibig sabihin ng nagsasalamin po 'yan or reflection na kulang tayo uh, sa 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 mass transport system. Ah, uh, yung yung mabuti naman yung itong ating sistema naman, ito namang dahil tayo ay isla. Itong namang sa marine transport. No? Mabuti naman ay Ah, uh, masasabi kong sapat ang marine transport natin dahil marami hong kumpanya na nag-invest sa sa mga barko lalo na yung ro-ro ano. At ginagamit 'yan dahil tayo ay eh, isang archipelago. Marami hong koneksyon uh, katulad yan. ano. Kung sakali kayo ay may dalang sasakyan. Para <clears throat> uh, gusto niyong mag uh, Tour. Papuntang uh, Mindanao. Ay may, may paraan po na lalo na ko ang destinasyon na gusto niyo sa Buanga, no? Pwede hong gawin ninyo, dalhin nyo sa sakyan nyo sa Batangas. Alamin nyo kung anong araw yung nagbabiyahe yung Uh, alam ko three times a week yun eh. Yung uh, biyaheng uh, ruro, uh, roll on roll off na barko papuntang Ruas City. <coughs> Excuse me. Ngayon, <coughs> um, pagdating po ng Ruas City, tawid kayo <coughs> papuntang uh, yung tawid na yan, Roan City, 12 hours sa tayo yan, eh, no? Tawid naman kayo, papuntang Dumangas, Dumangas, yung bayan ng Dumangas sa Iloilo. At doon naman, sasakay naman yung sasakyan nyo, sa roll on roll o oh, papuntang Bacolod. Bacolod GT. Nagtutor naman kayo eh. Ha? Kung may oras kayo. Let's say, sabihin natin mga 7 days o 10 days kayong libre na Bacolod, no? Binibigyan ko kayo ng idea. Pagdating naman sa Bacolod, eh, mag magstay muna kayo doon, isa, dalawang araw. Takbo naman kayo papuntang Dumagiti. Kung sa Cebu ang punta ninyo, takbo kayo hanggang San Carlos. Tapos tawid naman kayo doon papuntang Toledo sa Cebu. Kung hindi, kung gusto nyo Mindanao, takbo kayo hanggang Dumagite. Pagdating ng Dumagite, kung available yung maraming mga barko dyan eh, tawid naman kayo. Tapitan. Ah, Tapitan City naman. Sa Sambuanga del Norte na yan. O pagdating niyo dapitan andon yung dakak resort andon yung uh, sa dapitan yung uh, yung uh, Rizal Rizal Shrine ano makikita mo dun yung kung saan natira nakatira si yung ating national hero na si Jose si Rizal taw ano? makikita niyo dun yung bahay niya at tinirahan so ito ang sinasabi ko nag-tour kayo ano stay kayo doon sa Dakak Resort. No? Na napakaganda ng ng resort na yan. Ah, diyan sa Sambuanga del Norte. From Sambuanga naman del Norte, Dapitan, takbo na naman kayo ah, all the way naman sa Sambuanga del Sur sa Pagadian and ultimately sa Sambuanga City. So, yun ang tour na yan. Kung gusto nyo mag-segue naman, papuntang uh, uh, Dabao City naman, pwede naman, manggagaling kayo ng Dapitan, pupunta naman kayo ng uh, Dabao City. Mayroon din namang daanan doon. Uh, pagbalik naman, uh, if you have the time and money, ang sinasabi ko, total, nag tutur kayo, tuturo tayo sa buong Pilipinas. <laughs> From Dabao City naman, daan kayo ng bukid doon, Papunta naman sa uh, itong tawira naman dyan sa, hindi ko lang alam po, kagayan di uro yan. Tatawid ka naman, papunta ng, ng Leyte. Oh. Pagdating sa Leyte, diretsyo ka na naman sa Samar. Sa Tawid ka naman doon sa, ano tawag na na straight yan, ah. na San Bernardino straight sursugon ka na. Oh. From sursugon, balik ka na sa o, oh, 12, 13 hours na biyahe, Manila, Metro Manila ka na naman. Kung gusto niyo po ganyan na gawin, pwedeng gawin yan ngayon dahil napakarami po ng mga barko na magaganda ngayon na bago na naglalayag po mula dyan sa mga Batanga City na yan, papunta naman sa south yeah. or kahit dito sa sa dito sa pier pier 2 at o pier 4 dito sa atin sa Metro Manila sa Maynila meron din diyan nagbabiyaheng mga barko at magdadala kaya kaya lang hindi ko lang alam kung magkano ang uh, aabutin ng gastos sa roll on roll off hanggang makarating kayo sa Mindanao at makabalik sa Metro Manila. Hindi ko lang alam kung magkano ang aabutin. Pero yan ay sinasabi ko, kung kayo may panahon, may pera, pwede niyong gawin. Uh, nagpapatunay na ang linkage natin. Uh, so that is an example of a mass transport system. No? Uh, alam niyo, sa ngayon, mga kababayan, ang eroplano, napakamahal po ng tiket ng plano ngayon. Kung kayo bigla ang aalis, lilipad papuntang Mindanao, papuntang Visayas, napakamahal ng tiket ngayon. At kulang kasi ang uh, ang dahilan niyan, isa sa dahilan mga kababayan ko, na hindi lang natin nalalaman ano, at hindi nasasabi sa atin, yung kakulangan ng eroplano na lumilipad ng Cebu Pacific, ng Philippine Airlines, kasi itong dalawang airlines na apektado ang kanilang ginagamit ng mga eroplano, Airbus, lalo na yung mga bagong nilang eroplano na yung tinatawag na A320 NEO. Ang makina niyan, nagkaroon ng problema. Nagkaroon po ng recall sa buong mundo. Hindi lang sa Pilipinas nagkaroon ng problema makina ng eroplano, kundi pati sa ibang bansa. Nirecall po yung Pratt and Whitney na yan. Uh, na yan ay matipid sa krudo, uh, matipid sa uh, fuel no. Kaya yan ay ginagamit ng mga karamihan ng airline sa buong mundo. Yung makina na yan ang Pratt Whitney eh nagkaroon po ng problema eh. Ah. May ang pagkalam ko parang may isang component na madaling masira ah. Kaya yan ay ni-recall nila. So pag recall, ayusin uh, So, natatagalan po ang pagdating ng PISA. Isa po yan sa malaking problema ngayon. At isa yan sa dahilan kung bakit nagmahal po ng gusto ang pamasahe sa aeroplano. No? Yan po. Eh. Alam niyo pag kayo babiyahe sa ngayon, i-consider ninyo yung uh, cost ng uh, ng air uh, airfares. Uh, kung kailangan na kailangan, na di, oh, bakit hindi? No? Uh, magbiyahe kayo. Pero kung hindi naman kailangan, <clears throat> at kung pwede naman di ka na nagbabado, eh, eh, mag sumakay sa bus. Mag roll on, roll off kayo sa Roro. Uh. Kung kayo papunta ng uh, Dabao, hindi ko lang alam kung tatlong araw <laughs> ang papuntang Dabao. Yun namang papuntang uh, Kapis, Iloilo, yan ay overnight. Ah, mga 24 hours yan. Alam niyo ang mahaba yung pag-aantay ng barko, hindi ho yung travel time. Ah, ganun po yan eh. Ang pag-aantay ng barko yung schedule. Kunwari, dumating kayo doon sa port sa, sa Batangas City. Yung Batangas City, mag-aantay ka ng siguro dalawa, tatlong oras depende sa availability ng barko, no? At nakapila ka doon depende rin sa dami ng sasakyan na gusto sumakay. Pagtawid mo sa Kalapan, babiyahe ka almost three hours. Doon po sa dalawa yan eh. Uh, dalawa yung pupuntahan mo either sa Rojas o yung isang bayan doon, ano, tatawid kayo sa katiklan. Pag-aantay na naman kayo ng, uh, ng barko doon. Siguro, dalawang oras, tatlong oras, o apat na oras. Ano. Sa schedule, pagtawid naman ninyo, ang katiklan, ang rohas to katiklan, mga ano naman yan, mga 4 or 5 hours, depende sa bilis ng barko. The most, 5 hours. Okay, uh, eh, pagdating niyo ng katiklan, kung Rua City kayo, from Katiklan to Rua City is another uh, maybe 3 to 4 hours. Kung Iloilo naman, mga 5 hours siguro, 6 hours. So, ganun po yung biyahin niyan. So, mga 24 hours more or less. Kasama yung pag-aantay ng barako. Ano? Kasi na, nasasabi ko yan dahil I've, I've done that several times. No? Ilang beses akong nagbiyahe na sakay po ng roll-on, roll-off bus at saka yung may dala ding sasakyan. Ano. So, ang kulang natin sa Pilipinas, mga kababayan, kung dati na pag-usapan itong mass transport system, alam nyo ba na itong uh, PNR, uh, ang nagtayo nito, uh, hindi ho Amerikano. Uh, ito po itinayo ito ng 1875. Ha? Uh, nag-umpisa sila ng 1875, binigyan sila ng kapangyarihan ng hari ng Espanya para magtayo po ng, uh, ng uh, sistema, yung tawag nila ferro, carril Ferro is iron. Uh, karil ay kalsada at <laughs> No? Yung rails ng trade, ferro. So iron rails. At ang kanilang uh, unang ginawa ay nag-construct sila. Ang tawag ng kumpanya ay Manila, Manila Railway Company. Ito ay nag-construct sila hanggang mula dito sa Tutuban, mula Manila, hanggang Dagupan. Ah, yun ang una. Manila to Dagupan. Noong 1887. At nung dumating ang mga Amerikano, nadagdagan pa yan at nag- napunta naman hanggang doon naman sa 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 Legazpi sa Legazpi ang ah, nadagdagan pa yung muradagupan hanggang sa San Fernando La Union noong araw yon po ay ginagamit talaga yung train ay yung train na yan no ah, papuntang Bicol eh napabayaan eh nag-focus tayo sa ng ating pamahalaan at itong ating uh, uh, gobyerno, ang gobyerno natin, no? Uh, nag-focus sa uh, pagpatayo ng mga kalsada. Na wala na eh, ito, okay naman yun. Walang masama doon. Ano? Pero napabayaan ang release. Eh, alam nyo, ginaya yung sistema ng sa Amerika. Ang US ngayon, ano, kung ang uh, Japan, at saka itong uh, China, at saka yung, uh, yung sa Europe, no yung sa France, meron silang mga high-speed trains na tumatakbo ng mahigit sa 300 kilometers per hour. Sa Amerika, oh, walang ganyang train na tumatakbo ng 300 plus kilometers per hour. Ang kanilang uh, pinakamatulin doon, kung di ako nagkamali 120 kilometers per hour lang eh yun ang pinakabatulin nilang mga trend doon. Hindi sila masyadong nag nag-invest sa sistema ng release itong 21st 20th century. Pero saan nag-umpisa actually ang uh, ang trend mga kababayan no sa England pagkatapos sumunod sa Amerika ah, sa US. Dahil isa po 'yan sa paraan kung bakit nagkaroon ng expansion ang United States o America lumaki. Nagtayo sila ng mga uh, ng railroads mula sa uh, east papuntang west. At yan ay nagbukas po sa paglago na ekonomiya doon sa mga lugar na nadadaanan ng release ng tren. Ay katulad nga ho, uh, alam niyo yung uh, yung Texas na yan, Arizona, California, ay hindi naman ho parte ng US nung araw yan eh. Na-annex nila yan from from uh, from Mexico. Oh, hindi ho parte ng US United States of America yan. Na-annex sinakop. Ah. Kung tayo ay galit na galit sa China dahil yung maliliit na mga isla diyan na ah, kung nga matawag na isla na bahura, Seoul, ah, na sinasabi na kinukuha ng China, eh lalong pagtiningnan mo sinakop ng Amerika, yung buong Texas, eh. yung New Mexico, yung Arizona, yung California, Ah. Uh, Ganon kalaki po mga kababayan. At nag yan sa pagtayo nila ng mga release ng train papunta sa West. Yeah. Uh, pero nagkaroon ng economic development. Ano? Uh, it encouraged people to invest. Uh, katulad din yan kung mangyayari sa atin, kung mayroon ka magandang sistema ng train, let's say for example, no? Babalik yung hanggang La Union ha? o hanggang Ilocos pa. Tapos sa uh, south naman, hanggang doon sa Ligaspi o Sorsogon. Ang uh, train na tapos magbabiyahe ka mula Manila hanggang Sorsogon, na abutin ng 6 na oras. Nasa ngayon, inaabot ata ng 13 o hindi ko alam kung 12, 13 o 14 oras. Depende siguro yan, no? Tapos makakasakay ka ng train na pag in 6 hours time, naka-relax ka. Andun ka sa sa Legazpi City. Magsisilpi ka doon sa Mayon Volcano. Ha? Ayun na mga kababayan doon sa potentials. Na ang ekonomiya ng uh, Bicol Region magkaroon ng pag-unlad. Ha? Kasi accessible na siya eh. Tourism is one one of the biggest uh, uh ano tawag diyan uh, contributor sa economic development ng isang bansa. Tourism. Hindi e lang ho local tourists yan. Kundi maaaring yung mga foreign tourists may sabi na, okay, let's take a ride from Tutuban. Tuligas pa Anim na oras, andun sila. Na makikita nila yung Mayon Volcano. Lalo na kung panahon na yan ay, ay bumubuga ng uh, laba. Ha? Eh, gustong gusto na makita yan. Ano, uh, yung paggabi, yung, uh, yung taas ng vulkan ay mapulang-mapula na umaagos yung yung laba pababa. Ha? So, tourist attraction yan. E sa ngayon, napakahirip eh. Kailan mo dusyo? 12 hours kang nakaupo yung puwet mo masakit sa sa bus, ano? Ay, hindi ko alam alam. Parang meron na silang sleeper bus ngayon, ano, na pwede ka matulog. Pero ang ibig ko sabihin, kung may train ngayon na 5 to 6 hours andun ka sa Ligaspi City, kahit na mga local ho, tourists, Uh, ay pupunta doon. Napakarami na po. sa ngayon, pag iniisip ko lang, mag-drive ako hanggang hanggang uh, Bicol, sampung oras kang mag-drive o dosi. Oh, ako, sus, nakababaya na to. Marami gumagawa na ano. Pero, alam nyo, yan ay isa mong iisipin ngayon na mas masarap kasi nakasakay ka lang eh. At kung trin yan, Uh, ang ka ang kainaman kasi sa train may schedule pag sinabing itong ganitong oras ang biya takbo niyan may karga yan o wala tatakbo yan kasi regular schedule yan eh hindi katulad sa bus eh sandali lang ha kulang pa tayo ng pasayro pupunuin natin so ibig ko sabihin kung may train paayos ang mass transport system magbubukas po yan sa economic development ng ating bansa. No? Ha? <laughs> hindi po dapat itong si, si Raul Manuel ha? magsalita ng hindi niya alam kung anong epekto ng infrastruktura sa ekonomiya ng isang lugar. Ano? Ikatulad nga niya, ano? isa sa infrastruktura na mahalaga tulay nakita naman natin there are several bridges na matagal na na ginawa dito sa atin ano at uh, nakita naman natin na uh, yung uh, mga tulay may mga tulay na bumagsak uh, dahil sa kalumaan nah, hindi natin alam kung yan ay kapabayaan ng most likely no yan ay kapabayaan ng ating pamahalaan ano pero ang napakahalaga kita mo pag bumagsak, kailangan umhikot ng ilang kilometro pa ah, para doon makapunta ka doon sa kabila. So, ibig sabihin, napakahalaga na tulay. And tulay, eh, infrastruktura yan. What is infrastructure? Katulad ngayon sa Panay Island, noong araw, ang dalawa lang ang pwede mong daanan let's say from Capiz, no, kung bakit po uh, in-example ng Capiz, you no, know? yun pong seafood capital of the Philippines. Eh. From Capiz, you're going to Iloilo or Antique. Ang dadaanan mo lang sa coastal o di kaya doon sa isang central line na pagka nasira ang mga kalsada, ang hirap magbiyahe. Pero sa ngayon, napakarami na nang ginawa nila na kalsada. Na hindi ka na kailan dumaan doon sa mga tradisyonal na dinadaanan. marami ng bypass na hindi ka na pwedeng, ah, hindi, hindi ka na kailan dumaan sa mga bayan na doon na sa labas. So yun ay nagpadali sa pagbiyahe ng tao, ng mga mamayan doon, nagkaroon po ng ang epekto, ang isa po sa naging epekto, nagkaroon po ng maraming tourist destination. Maraming ngayon nagpupunta doon. So anong ibig sabihin yan? Pag maraming tao nagbabiyahe, maraming gumagastos, uh, umiikot ang pera, uh, nagkakaroon po ng economic progress ang isang lugar. Ganyan din yan. Ganyan po epekto ng infrastruktura. At hindi na kailangan natin po, mga kababayan ko, na i-reinvent natin ang tinatawag. Proverbial, sabi nila, you have to reinvent the wheel. Ah, yung gulong. Ah, ang gulong, bilog eh. So, efficient yan, dahil bilog yan. Would you imagine, mga kababayan, kung square ang gulong? Eh, inefficient. Eh, may hirapan ka magtulak. No? Pero kung yan ay bilog, alam mo na na efficient ang bilog. So, ganyan din po ang uh, sa transport system ano. Na nagbubukas at yung infrastruktura, tulay, kalsada, nagbubukas sa mga liblib na pook na hindi mo napupuntahan na ma-develop. Kasi imagine natin mga kababayan, kung ikaw ay nagtatanim ng palay, sa isang lugar na walang kalsada. At bago mo madala ang isang sakong palay sa kalsada, maglalakad ka ng tatlo, lima, apat o anim na kilometro. Ikaw ba'y bisisibagin na magtanim? Eh di, pabayaan mo na. Magtatanim ka lang para sa konsumo mo. Oo. Hindi ka magtatanim ng para sa konsumo ng buong bayan. Yung para lang sa pamilya mo, hindi eh, kayo magutom. At maaaring magbenta ka ng iba na bubitbitin mo yung 50 kilos na yan hanggang doon sa, sa kalsada na makaabang ka ng masasakyan mo. Pero, pero, kung may kalsada yan, papunta sa lugar ninyo, sisipagin ngayon yung tao na magtanim na kahit anong mang produkto o anong mang crops. Sisipagin sila dahil mayroon kalsada, madali magdala ng kanilang produkto sa merkado. Ganyan po kahalaga mga kababayan ng infrastruktura. Hindi natin pwedeng maliitin yung ginagawa ngayon ng ating pamahalaan na focus on infrastructure. At mabuti naman, dalawang termino na at kahit ng panahon ni Noy Noy Aquino din naman ano, meron din naman silang ginawa ng mga infrastruktura na ang ating direksyon ng ating ekonomiya ng ating gobyerno ay yung para magkaroon po ng economic development at isa po sa susi is infrastructure mga kababayan. Eh, huwag na nating gayahin na lang natin ang China. Yun ang dahilan. Yun ang susi sa naging ganyan kaunlad ngayon ang China. Yung infrastructure development at nakafocus sila dyan yung kinatawag na Belt, Belt and Road Initiative. BRI. Na maraming bansa ngayon ang sumali dyan, kasama dyan sa Belt Build ano Belt and Road Initiative ng China. Ah, lalo na yung Central Asia na yan, naglagay sila na ng mga kalsada diyan. May ginagawa ang yon kalsada sa Afghanistan o puntang China. Mayroong ginagawa mula Pakistan hanggang China. So yun po ang kahalagaan mga kababayan ng infrastructure. Ano. Huwag natin maliitin. Na katulad po na sinasabi ni Raul Manuel. Ano. Ito po yung lingkod at sakala ng aking kasama uh, John Ansores, itong lingkod uh, ka, uh, Cortez sa programa ng uh, Golpe de Gulat at, at Truth Analysis dito lang po sa Kampi Online. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magandang magandang hapon po. Mula sa programa may malayang opinyon, ang hataw sa komentaryo, walang sinisino, ang tamaan siguradong malalatayan sa kanyang gulpid de gulat na pagbatikos sa mga tuwali at abusadong nanunungkulan sa pamahalan. Ang mali laging nilalabanan, ang tama isinaglalaban. Narito na si Kat Julan sa kanyang programa, Batikos Gulpid de Gulat.